Charot. Namiss ko yung intro mga besh. Ang tagal-tagal na te. By the way mga besh, may dumating na package from Diskarteng Pinay. At excited na ako kung ano kayang laman nito. Yan. May pa-cute pa tayo nalalaman no? Habang nag-unboxing. So galing pa ako sa work niyan mga besh. At may na-receive akong box mula sa Diskarteng Pinay. Yan. Sumali kasi tayo nung nakaraan sa kanilang virtual webinar. Yes. Diskarteng Pinay may nakatatak na Google, partnership with Google, YouTube. Yes, mga besh. Ayan, pinaflex ko na yung bag. Tapos, meron tayong cable dito, mga besh. Merong ball pen na may nakatatak na Diskarteng Pinay. Ano pa to mga besh? Ayan, sige. Buksan mo pati. May power bank na may nakatatak na YouTube at saka Google at Diskarteng Pinay logo. Bukod dyan, mga besh, ito yung magbibigay liwanag sa iyong buhay. Ang ring light na pangmalakasan. Ayan, so yun lang yung mga laman mga besh, pero ang ganda ng box te. Tsaka may mga papel pa mga besh. Yan, nakaukit talaga. Flex ko lang yan, ayan yan. Sige, ilapit mo pa mga besh, ilapit mo pa. Pangmalakasan talaga yung box na bigay ni Diskarteng Pinay. Thank you Diskarteng Pinay para dito sa inyong bonggang gift. So ayan mga besh, nakikita niyo yung power bank. Ang lakas-lakas, maka-aura te. May pa-flashlight pa siya. Ayan, may dalawang cable para sa power bank at saka sa ring light. Yes. At ito naman ang kanilang pang malakasang ring light na maliit lang besh, pero wag ismulin kasi yung light kaya niya liwanagin ang buhay mo. At saka yung box te. Grabe yung pagkaukit. Hindi basta-basta. Yung pinaka-best part talaga yung gusto ko sa box nito yung nakatatak yung Google, yung YouTube, ayan. So, i-flex lang natin, no? Yung mga na-receive natin. Thank you, Diskarteng Pinay. Ito na mga besh. Zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. O, ayan. Sige, i-flex mo, te. I-flex mo lang. So, thank you so much, Diskarteng Pinay. Thank you, YouTube, for giving me this opportunity na mapasama sa event ng Diskarteng Pinay. See you next time. Sana may next time pa. Bye-bye. Subscribe.